Pero may asawa na hindi, no? Mas matatabay. Parehas lang guys. Sarap. Hi guys, so this is Bricks ng Anda. So ang gagawin natin ngayong araw medyo bago sa ating panglasa. Kasi alam ko naman sa inyo na ang gagawin natin ngayong araw tuturuan namin kayo kung paano magluto ng inungutan. So ang inungutan is a native delicacy dito sa aming bayan ng Anda. So tara, samahan nyo kami. So syempre, bago natin matutunan magluto ng inungutan, kailangan nating alamin yung mga ingredients niya. Ingredient ng inungutan ay nyog, malagkit na kanin, malagkit na rice, ayun, malagkit na bigas nga. Tapos asin, at syempre wag natin kakalimutan ang pinakamalagang ingredient, tubig. Oops! Syempre kulang ang tubig pag walang gata. So yung gagataan natin siya para siyang, siguro alam nyo to sa mga bayan nyo, parang ang itsura nito para siyang suman. Pero dito sa amin niluluto siya parang kanin. Yun ang inungutan. Tara, luto na tayo. So after mag yad-yad ni Papa, ito na yung itsura ng gata natin. Wow! Yan. So pupuspusan pa yan. Pipigayin para lumabas yung gata niya. Yun ang ilalagay natin sa ating inungutan. Kailangan nating linisan yan para wala tayong makaing bato-bato. Linisan ni Papa. Yan ang technique namin dito para madaling malinisan. So mahalagang gawin natin to pag gusto nyong gumawa ng inungutan. Kuha tayo ng dahon ng saging para ilalagay yun sa floor ng ating kaldero para hindi madaling masunog yung inungutan natin. After natin puspusan, lalagay natin sa kaldero. Tigain na wa. Gasan ng dalawang beses. Wow!
nakikita nyo na. 10 minutes tayo maghihintay. So, mabilis lang naman niya. Kaya matuto tayong magantay. Kasi worth it naman yung pagkain ng inungutan. Lungutan. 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 Huh? Tara, hintayin natin. Few moments later. Ayan guys. Malapit na maluto. Slow fire na natin. Slow fire natin. Hina fire pa. Tapos, Huh? so after 10 minutes, so balikan na natin yung niluluto natin. Tingnan natin kung luto na. Wow! Pwede na tayong kumain. Siyempre, kulang yan kapag walang drumroll. Pag walang mangga. So, may sikreto akong ituturo sa inyo. Sikretong to eh, kung paano malalaman kung hinog na o matamis na yung mangga. Oh my God! Wow! Ito yung mangga natin. Ito. Kung magtitigan nyo, medyo green pa, di ba? Pero ito yung sikreto. Dapat nyo amoyin dito sa bandang pinagpitasan ng mangga. Kung amoy matamis na, ibig sabihin hinog na. Hinog na to, kaya pwede na natin kainin. So yun no, it's eat time. Kain tayo ng ating niluto kanina na inungutan. Kaya hindi na ako nakapagantay. Kuha na ako ng mangga. Tara, kaya na. So sana nag-enjoy kayo at natutunan nyo kung paano iluto ang isa sa mga native delicacy dito sa aming bayan ng Anda. So kung bago kayo sa channel ko, mag-subscribe na at i-like tong mga videos ko at panoorin nyo na rin yung iba kong videos. So sana nag-enjoy kayo. Subscribe na. Bigs ng Anda.